guys! Andito na ulit kami Para sa aming part 3 na pamimigay ng damit pang babae. na pangbata. Kaya tara, samahan nyo kami. Sign in the news today. Images that froze me on my way. Something deep within was stirred.
guys, we are back. Nakauwi na po kami. Ayan, kararating lang namin guys. Sana hindi kayo magsawa manood sa aming Vlog. yes. Okay, kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, please like Comment down below. at share. Siyempre, share. Share. Huwag kalimutan, subscribe. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na Videos. yay! Okay guys, thank Hanggang you. dito lang kami. Bye-bye. Bye! Passion for